Magandang araw! Sa araw na ito, babasahin natin muli ang kwentong Ang Arroz Caldo ni Lolo Waldo. Naalala niyo pa ba kung anong arroz caldo? Ang arroz caldo ay isang pagkaing Pilipino. Kagaya ito ng lugaw pero may manok at iba pang sahog. Ang kwentong ito ay isinulat ni Becky Santos Herodias. Ang pamagat ng kwento ay Arroz Caldo ni Lolo Waldo. Halika, simulan na natin! Sa isang malayong bahay sa bayan ng Pulang Bato, ay masaya kaming namumuhay ni na Lolo Waldo at Tatay Sito. Nag-iisa akong anak ni Tatay Sito. Nang yumao si nanay, sa amin na tumira ang mabait kong Lolo Waldo. Habang si tatay ay nasa trabaho, kasakasama ko naman sa bahay ang aking lolo. Nag-aalaga, nagtuturo, at nagpapayo. Maaasahan talaga si Lolo sa maraming bagay, lalong-lalo na sa pagluluto. Palibhasa, noon ay naging isang kusinero ang lolo kong si Lolo Waldo. Paano ninyo ilalarawan si Lolo Waldo? Simple lang ang buhay naming tatlo. Napagkakasya ni tatay ang maliit niyang sinusweldo. Madalas, arroz caldo ang inihahanda ni Lolo at pambihira talaga ang sarap nito. Parang magic na sangkap na inihahalo ni Lolo Waldo. Isang araw, maagang umuwi si Tatay Sito. Malungkot siya. Panayang buntong hininga at nakakunot ang noo. Nagsara daw ang pabrika at nawalan siya ng trabaho. Paano na po tayo? Ang nag-aalalang tanong ko. Huwag mabahala, mahal kong apo. Sagot agad ni Lolo Waldo. May naisip akong paraan. Walang masama kung atin itong susubukan habang naghahanap ang tatay mo ng ibang mapapasukan. Magluluto ako ng arroz caldo. Ang masiglang pahayag ni Lolo Waldo. At ilalako natin ito sa iba't ibang tao. Gagawin ko tong masarap at malinamnam para marami ang magkagusto. Biglang lumundag sa tuwa ang puso ko. Nasabik ako sa magandang plano ng lolo kong si Lolo Waldo. Sinimulan agad namin ang aming negosyo. Umupa kami ng isang maliit na pwesto sa may kanto. Nung una, ang mga tao ay humihinto para lang mag-usyoso. Unti-unti, ang maliit naming tindahan ay umasenso. Ano-ano ang ginawa ni Lolo Waldo upang matulungan ang kanyang anak at apo. Lumipat kami sa palengke ng Pulang Bato. Doon ay nagkaroon kami ng mas malaking pwesto. Nilagyan pa namin ito ng malaking karatula na Arroz Caldo ni Lolo Waldo. Lalong sumikat ang Arroz Caldo ni Lolo. Pati taga-ibang bayan ay dinarayo ito. Hindi na lamang dine-in ang aming serbisyo. Mayroon na rin kaming take-out at delivery ng motorsiklo. Ngayon, kasama na ni Lolo si Tatay Sito sa pag-aasikaso ng aming negosyo. Kapag walang pasok at tuwing Sabado at Linggo, tumutulong naman ako bilang tagasagot ng telepono. Salamat sa masarap na arroz caldo ni Lolo. Tunay na ikinararangal ko ito. Hindi lamang nito binubusog ang tiyan ko at pinalulusog ang katawan ko. Pinapaganda pa nito ang kinabukasan ko. At tulad ng kanyang arroz caldo, talagang pampihira ang lolo kong si Lolo Waldo. Ang kanyang pagsisikap ay siguradong gagayahin ko. Natatandaan niyo pa rin ba ang mga salitang kusinero, negosyo, buntong hininga, umasenso, sinusweldo,
ikinararangal at magusyoso? Balikan natin ang mga ito ha. Simulan natin sa salitang kusinero. Ano ang ibig sabihin ng kusinero? Tagapagluto. Tama! Dating kusinero si Lolo Waldo, kaya magaling siyang magluto. Ano ulit ang kahulugan ng salitang sinusweldo? Tama! Kinikita o natatanggap na bayad mula sa pagtatrabaho. Paano ba magbuntong hininga? Ganito. Paano naman ang nakakunot ang noo? Nasaan ba ang noo natin? Ito ang ating noo. At ang pagkunot ng noo ay ganito. Ano kaya ang nararamdaman ng taong bumubuntong hininga at nakakunot ang noo? Bakit daw panay ang buntong hininga at pagkunot ng noo ng tatay sa kwento? Ano kayang nararamdaman niya? Siya kaya ay masaya? Malungkot? Natatakot? Ano nga ulit ang kahulugan ng salitang negosyo? Isang hanap buhay o pinagkakakitaan. Kagaya ng tindahan ng Arroz Caldo na itinayo nila Lolo Waldo at Tatay Sito. Magusyoso. Anong ibig sabihin nito? Tumingin o magtanong kung ano ang nangyayari. Tumingin ng mga tao kung ano ang ginagawa nila Lolo Waldo. Natatandaan niyo pa ba ang kahulugan ng umasenso? Ang umasenso ay umunlad, lumago o lumaki. Umasenso ang negosyo ni Lolo Waldo. Ikinararangal niya daw ang kanilang negosyo. Anong ibig sabihin ng ikinararangal? Ipinagmamalaki. Ipinagmamalaki ng bata ang kanilang negosyo. At yan ang kwentong ang Arroz Caldo ni Lolo Waldo. Sana marami kayong natutunan dito. Ano ang mga tunog na bumubuo sa mga sumusunod na pantig? Handa na ba kayo? Unahin natin ang salitang pansit. P, A, N, pan, at S, I, T, sit. Ang puto. U, pu, at T, O, to. Ito naman, ihaw. I, at, a, w, how. Ang penoy. P, pe, at, n, o, y, noy. Ito na ang huli, balut. B, a, at, l, u, t, lut. O, anong ginagawa ninyo? Naglalaro po kami. Pinipili po namin sa mga larawang ito ang hindi pagkain Pilipino. Ate Michelle, pwede niyo po ba hawakan itong mga cards para makasali rin ako? Oo ba? Yan. Simulan na natin. Alin sa mga larawang ito ang hindi pagkaing Pilipino? Puto, tikbalang, kutsinta. Tikbalang po. Tama ka, Buboy. Ito naman, balut, penoy, bulaklak. Bulaklak po. Tama ka, Chichay. Ito naman, pansit, mangga, tsinelas. Tsinelas po ang sagot. Tama ka, Billy. Ito naman, lolo, adobo, pansit. Lolo po. Tama ka, Chito. Ito na ang panghuli. Paksiw,
Sapatos? Inihaw? Sapatos po. Ang galing nyo ah. Sandali lang. Mayroon pa dito. Ano ito? Abi. Buboy? Ate Michelle, nandito na po kami sa kusina. Nagugutom na po kami. Mukhang nagutom ang mga bata. O sige, magkita-kita tayo ulit ha. Paalam!